Isa ka rin bang batang mapa? Tingin lang kay Google Maps, maya't maya magra-rides na. Good day mga brother! Ang video natin ngayon ay mag-rock camping tayo sa Pangasinan at balikan ko na rin ang talon na hindi ko napuntahan nung nakaraang buwan. At dahil off-road, ay gagamitin natin si Rusa para mas mapadali ang rides. Ito na ang pang-anim kong moto camping ngayong taon at parang nagagamay ko na rin naman ang rock camping. Kaya tara, dayo tayo sa medyo mas malayo na. Akit tayo dyan. Susundan natin yung gilid yung patas. Merong liguan pala dito. Kaya di na pala tayo pumunta sa isang falls eh. Pwede na rito. Bagong gulong si Rusa. Yan. Tsaka sarap. Isang set yan mga brother. Ay kabit ko na rin. Tapos ito rin. Si Domeng. Mga kulang-kulang 12,000 itong isang set na to. Dalawang gulong na yun. Ito medyo mura lang. So kulang-kulang 20,000 din ngayong buwan. Sa dalawang motor na to, gulong pa lang mga brother. Magaan lang yung gagamit natin. Tsaka nga pala, meron akong bag na binili para dito sa gilid. Soft pannier din yun, Rhino Walk. Ito Rhino Walk din to eh. Matagal ko nang gamit to, 3 years, 4 years na to sa akin. So dalawang, so magkabila ang pannier. Kulang-kulang 5,000 rin yun. Hindi pa dumarating, siguro next week darating yun. Galing pa China eh. Siyempre ito yung gagamitin nating 360 camera, DJI Osmo 360. Hey guys, good morning. Medyo traffic ngayon kasi rush hour. Time check 7:43 ng umaga. Alright, finally lumalabas-labas na si Haring Araw. Nandito na tayo sa Santa Ignacia, Tarlac. Sa Tarlac kanina sobrang itim ng ulap. Dito medyo maliwalasan ng konti. Pamiling Tarlac. Hindi pa rin pala city ito, no? So meron lang isang city ng Tarlac. Yun yung capital, Tarlac City. Okay, kain kaya muna tayo doon. Kain muna tayo mga brother. Ang aga pa na ito actually. Gusto ko maaga kasi gusto ko mag-explore doon sa lugar. Kaya talagang inagahan ko. Maghanap kasi tayo ng mapagsasabitan ng hammock tulugan. Alam nyo na, tamang hammock camping lang tayo. Tapos na agad ang breakfast. Ano lang kabilis. Breakfast mo lang 5 minutes eh, no? Tamang nguyang-nguya lang. 2 nguya lang, sapat na. So, papasok na tayo sa bahay ng San Clemente. Pakaswabe lang takbuhan natin dito. Ang relax. Napakaganda tong bundok na to. Parang Chocolate Hills yung mga bundok dyan.
Oo nga pala, shoutout dun sa subscribers natin. Kaso nga lang di kami nakapag-usap ng maayos. Nagpapalipad ako ng drone dito kanina. Ang shoutout kay Jong Marigmen yan. Taga sa kabilang bayan lang. Kamiling Tarlac. Salamat sa suporta brother. Shoutout sa'yo. Hey guys, dito na tayo sa mga Tarem 7-Eleven. Ang numero 1 tambayan. Tara, kape muna tayo saglit. Maaga pa naman to. Tapos maya lang maghanap tayo ng camping spot. Alright, kakaliwa lang tayo dito. Eto na yung Daang Kalikasan. So dire-diretso lang to bale. Tapos kakanan tayo dyan mamaya. Pagragsakan Private School. Dito ako dumaan nun. Tindi ng view dito, ano? Rolling hills ng kabundukan. Hindi muna ako bumili ng pagkain natin kasi wala akong lalagyan. Punong-puno yung bag ko sa likod. So pwede naman akong bumalik dito sa barangay mamaya kung sakaling itutuloy natin doon para bumili ng pagkain. Scoutan muna natin yung area kung saan tayo magpupwesto. Pero marami ng pwestuhan dyan eh. Maraming pwedeng pwestuhan. Kanan lang dito. Tigas yung gulong ko ah. Oops. Matigas nga. Bawas tayo ng konti. Ito masarap kay Rusa. Harabas. Last time na pumunta ako dito, si Dominar yung gamit ko eh. Ingat na ingat ako. Kasi konting lean mo lang doon, tutumba na. Yun. Diretso lang to. Bawas lang tayo ng hangin. Pressure ng hangin sa gulong. Matagtag masyado. Sa likod na to ng bundok tayo pupunta. Ayan, paikutan lang natin. Ang bato. Mas mabato na to kaysa nung pumunta ako dito nung una. Ah! Wow! Ito yung may malalaking bato. Dito ako ninervyos eh kay Dominar. Kasi konting tagilid mo lang yun. Alright, dito tayo nagcamping ng nakaraan. Ang gagawin ko lang mga brother, iwan ko muna yung bag ko dito kasi mabigat. Ito yung unang babaan. Parang malakas pa rin yung tubig niya. Tingnan natin. Malakas pa rin yata yung agos. Kaya. So bali dito yung mga brother sa part na to.
Akit tayo dyan. Susundan natin yung gilid yung patas. Tignan natin ha. Woo! Alright. Basa ang sapatos. Lublob na. Wait lang, bango na lang para sigurado. Kaya naman to, medyo malalim pala dyan sa dito sa bago umakyat. Maiksi lang naman, ayun oh. Ang linaw ng tubig. Panalo to. Yeah. Let's go. Let's go. Merong daan dito sa gilid. Wala na palang kalsada. Pero dun sa dating mapa niya, yung old map, merong daan dito sa gilid. Or maaaring natubuan na lang ng mga ganito. Pero kung titignan nyo sa mapa, meron yan. So ibig sabihin hindi updated yung mapa na ito. So next na daanan natin yung sa may kabilang side. Yan sa may kabilang side ng ilog. May kalsada doon pataas. Medyo malalim tong baba na to, pero may silang. Let's go! Dito tayo sa kabila. Yun. Woohoo! Yeah boy. Ang ganda ng view. May mga bahay-bahay naman dito, mga kubo-kubo. Tsaka mga taniman. May mga farm sila dito. Yeah. Oops. Uy, merong kuliglig oh. Diba? Yung mga ginagamit nilang pangsaka dyan. Tingnan pa natin sa dulo. Walang taong lumalabas eh. Mga guard dogs lang mga nandito. Time check natin 12:19 ang tanghali. Dulas na.
May naririnig akong agos ng tubig. Ano to? Ito. Sira rin yung kalsada. Parang falls na pala to eh. Ay. May ano. Merong liguan pala dito. 'Di ba? Oh, may mini falls. Kahit di na pala tayo pumunta sa kahit di na pala tayo pumunta sa isang falls eh, pwede na rito. Pwede na tayo magsabit ng hammock dito. Oo nga, ano. Yan, pwede ako dun. Hammock. Yan, nakakita na ako ng spot. Pero, pwede namang itawid yung motor. Kaso lang, medyo tricky na. Baka may matsambahan tayo dyan. Yan pa lang, sa may liguan na yan, pwede na mga brother. Ito, hanggang sa taas. May parang bakas naman ng mga daanan ng tao dito. So, nadadaanan pa siguro to. Balik lang ako ng bayan. Bili lang ako ng pagkain. Baka magluluto na rin tayo. Dito tayo pupwesto. Sa falls na to. Bukal to. Ganyan, galing sa bundok na yun. Oh. Dito tayo dadaan mamaya. Punta doon sa baba. Para mamunta sa may falls. Tara, bili muna tayo na maluluto. Pwede na tayo dito. Nakahanap na. Sa taas sana eh. Dito, dadaan natin. Kaya naman tumalapat pa nga eh. Yan. Pero huwag na natin pilitin. Parang madulas pati doon. May mga lumot na yung bato. Tricky bastard. Gilid lang palang diskarte. Oops. Ayun. May daan dito pababa. Punta ron. Ay! Nembag nga Aldaw. Saan po ba yung daan dito? Papunta nung anong pangalan ng falls na yun? Bakbak? Ay, sa Kuweba? Kuweba pala yan. Oo. Saan po yung daan yan? Doon sa Hindi ko na makita kung anong daan dun eh. Tsaka may bakod na yung parang ito, palay. pero dito sa taas tayo, may nakita kasi akong camping site dyan. Gusto ko sana mag-camping dito. Okay lang ba? Meron parang falls dyan eh. Parang talon dyan. Yung parang, di ba, nahukayan ng tubig. Sige tay, babalik ako dito mamaya. Sige po. Gusto ko kasi talaga yung tayo lang. Parang gano'n yung pakiramdam na totoong nasa gitna ng kagubatan ka. Gusto ko yung ganun pakiramdam ko nung may experience natin, di ba? Malalalim na yung rat. Oops. Andyan yung gamit ko, iniwan ko dyan. Dadaanan na lang ulit natin mamaya. So, kakagaling ko lang sa bayan kanina. Tapos, meron akong subscriber doon na galing Pambulacan. Supposedly, pupunta siya ng Aguilar sa may Daan Katutubo. Ito si Denby nga pala, pupunta na siya sa bahay. So, na-meet ko siya sa 7-Eleven kanina doon sa mga tarim nung may binili ako. Gusto niya sumama at makita niya rin yung spot na papupuntahan ko ngayon. At baka daw mapagkampingan nila balang araw. Ba't dandahin mong gawin, pre? Magkakamping din dapat din kayo doon? Apat na araw. Matindi palang adventure nila. So, bukas, doon kayo talaga mag-meet ng mga kasama mo. Oh. So, yan. Sasamahan niya tayo. Pupunta. Sige. Sasama natin siya sa spot na kung saan tayo magkakamping at tignan natin kung magustuhan niya.
Gamit niya ay KLX 150 na Kawasaki. Brother. Tingnan natin ang karakas ng isang KLX. May low ring link na yata tong sa kanya. May binabaan na. Kasi apak na siya, flat footed na. Flat footed na siya. Aside dun sa mabigat yung bag na sa likod, pinababaan nata. Kasi may nabibiling low ring link yan eh. Hardcore yung kolong-kolong mga brother, oh. Yung sinusundan namin kolong-kolong. Grabe. Oh. All the sanay na sanay si kuya. Yung mga stock na suspension ng KLX, malalambot yan. Kaya ang ginagawa ng iba, pag nag-hardcore trail sila, pinapatigas yan eh. Dadagdag sila ng fluid, ng oil, para tumigas ng konti. Ano lang, madali lang yan. Medyo bababa lang ng konti. Wait lang guys ha, pupuntahan lang natin. Nyari, sa likod na lang ako para makita ko. Susundan mo lang naman yan kalsada. Ito lang naman basically yung susundan natin. Mabigat kasi yung likod niya. May mga dala siyang ano, ilang liit. Kaliwa! Kasi yung tinignan natin kanina na falls, supposedly ay hindi ko ulit itutuloy dahil walang kalsada papunta doon. Gusto ko sana dalhin yung motor. Sabi naman sa akin ni tatay, yung nakausap ko, pwede mong puntahan kasi maglalakad ka. Abay, ayoko nang maglakad. Mapapakamping ka na rin dito, ano. Ay, dyan pa lang, oh, maganda ng spotan, no. Mga puno na yan, mga agoho trees. Di ba? Rose spot na yan. Ganda ng view. Panalo talaga dito. Pero yung lalakarin ko din pataas, saglit lang yun, umaiksi lang. Malayo rin. Tignan, silipin muna natin tayo kung kakayanin namin para ano. Malalim-lalim nga. Malalim-lalim nga yun. Tay, silipin muna namin ha. Sige. Sige po. Silipin ko lang dito sa first option kasi namin to. Yung tinuturo ni tatay sa akin kanina. Pababa. Mayroon daw liguan dito pero mababaw. Pero importante kasi kahit naman mababaw yung liguan, ang importante may tubig. Running water pati yan. So the best. Malinaw pa tubig oh. Panalo. May masasabitan pa tayo dito. Kaso siya, wala siyang mapagtatayuan ng tent. Kung dito kami, mabato eh. Gilid. Raw camping baka mo, eto na, raw camping.
Yan, si Brother Denvi. Halata namang may dumadaan dito kasi yung bakas naman yung daanan ng tao rito. Nasa Encantadia na tayo, brother. Ano ba yan, mga DJI na yan? Nakabahan ako pag ano eh. Nakawala yung signal. Yung satellite. Kumuha mo rin kung sa hulog. Wala pang bili. Pagsaing na lang. Saka mag-adobo na lang ako ng manok. Kahapunan. Alas 4 na. Bago dumilim. Ayan, pasensya ka na dyan. Ganun ang tiyan ko. Bonjing na. Guys, tara. Ligo tayo sa pool / waterfalls. Dami naman eh. Boy. Kain na tayo. Adobong manok courtesy of Brother Denvi. Yan. Penan nga natin. Wala akong tsinelas. May sandok ko eh. Kaso hindi ko nadala. Ito. Anong ginawa mo rito? At medyo may amoy itong manok kanina. Yung kunong magic ang ginawa niya. Bahala na yan. Palag-palag na yan. Hindi naman halata. Huwag mo nang pansinin. Kapag pinansin mo talaga, mahalata mo. Ikaw na muna. Kung bumula yung bibig niya, mga brother, ibig sabihin may problema doon sa manok. Good morning mga brother. Ito na. Nagsisimula na kaming mag-pack up dito. Maga pa to, mamaya pa naman ako uuwi. Pero tamang ligpit-ligpit na lang. Good morning brother. At gusto ko lang i-flex tong ilaw na to. Kakabili ko lang kasi to, first time ko magamit. Sobrang kunat ng battery niya mga brother. Ang brand nito ay wait. Let's go camping, sabi. Well Hike, yan ang brand. Check nyo, Well Hike. Highly recommended yan. Magdamag yan, naka-open na ganyan, oh. Napakasarap dito maligo. I'm sorry, maligo at saka matulog dahil dinig na dinig mo yung mini falls dito habang bumabagsak. Ka-relax, mga brother. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mag-camping kayo kahit anong klaseng camping pang gagawin nyo. Bushcraft, rock camping, parang ganito.
Tapos kahit yung pa-bebe camping lang, mga ganyan, punta kayo sa mga campsites. Okay guys, kape muna tayo. Yan. Merong courtesy ulit ni Brother Denby. Ang kape niya ay Cafe Totiet. Yan ang pangalan, 3-in-1 Cafe Totiet G7. Actually ito Vietnamese to mga brother, may kasamang tongkat ali. Yan, niligpit ko na yung tarp ko. Sarap ng ganito mga brother, try nyo to. Raw camping, yung sa gilid-gilid lang. Kaya makikita nyo mga title ko, Gedli Camping, mga ganong style yan. Raw camping. Mas masaya to eh, mas adventurous. Prep lang kami ni Denby. At ito ay may isa pang lakad. So supposedly pupunta rin ako ng Zambales ngayon. Pero may kailangan lang akong balikan sa bahay. So balik muna ako ng Tarlac ngayon. Tapos siguro bukas o sa Makalawa pupuntahan natin Lucky Beach. Yan, saan nyo yan? Lucky Beach sa May Bataan. Let's go, so go. Dali mo helmet mo kasi. Mukhang ano dyan eh. Naka-helmet ba naman? Nagpapa-andar ng kuliglig? Kala niya yata nagdadrive pa rin siya. 1, 2, 3. Samahan na natin siya. Mukhang nahirapan na eh. Isa pa bro. Yan ang gusto ko, palaban. 1, 2, 3. Oh, mabalik talaga. Bakit? May diesel ba ito tayo? Bakit nakabay? Hinila ko na kanina eh. Bigyan mo. Halika rito. Bilang ka. 1, 2, 3. Go! Ulang talaga. Pare. Tingin mo ba dyan tayo? 1, 2, 3. Ay, merienda nyo. Sa may falls ang konti para mas masaya. Balik ako dito tayo pag ano, pupuntahan ko yun. Sige po. Mike nga pala, ano pangalan nyo tay? Samuel. Mike po, Michael. Yeah. Sige po. Kayang-kaya naman sa motor. Sige tayo, thank you. Kita niyo yung view dito, napakaganda. Wow. Whew, what a place. What a place. Ganda. Maganda kung nakaharap kayo dito sa may likod para mas makita niyo yung ganda ng lugar. Wow. Hi guys, Daang Kalikasan na to. Daang Kalikasan. Alright guys, dito na tayo sa junction. Yan, papasok na papunta ng Tarlac. Dito naman papunta ng the rest of Pangasinan tsaka Zambales. Dito na magpapaalam si Brother Denby. Nice ride brother. Thank you brother. Sige. Lakas ng motor mo, tigma ka puta. Ay, iwan ako. Maganda yung throttle ko eh. Ayaw na mga to. Magpaano ka, porting. Tapos palakihan mo yung carburetor. Magpagawin mo 200cc yan. Oo, porting lang, porting. Sabihin mo porting. May maraming gumagawa niyan. Ang layo na agad ah. Sarap biritin pag naka-porting ka na. Pupunta pa to ng Daang Kalikasan eh. Diretso na tayo ng Tarlac City. Yan, may ride silang Daang Kalikasan. Alright guys, dito ko natatapos itong vlog na to. Maraming salamat sa inyong pagsama muli sa ating adventure. Raw moto camping ulit ang ginawa natin. Kasama natin ng sa mga subscribers na nakita natin dito kahapon din. Mike Solo Riding Adventure signing out. Weehaw!